magandang araw sa inyo mga friends, kaibigan, kakilala, kamag-anak. Ngayon guys, papakita ko sa inyo kung saan gagawa ulit kami ng sada. At papakita ko sa inyo kung paano po mag-operate na grinder. So, bago po ang lahat yan, kung hindi pa po kayo naka-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and hit nyo na rin yung notification bell para notify kayo lagi sa aking upload na video, and like and share. So, tara guys, mag-start na tayo. So, nandito ako sa loob ng motor grinder. So, ayan. Makita nyo, naka-andar po siya. Guys, ito po yung aking unit na dinadala. So, meron siyang 5 na blanca joystick kabilaan. So, ayan. So, bali 10 lahat. So, go ahead, go. Amping. Lamat, sige, sa concern. So, ayan guys, Ingat ka dyan, love you. so ayan guys, nagbabatawa yung kasama ko. Hindi ko alam kung totoo, pero sana yung concern niya is mahilig magbira. So ayan guys, kung makikita nyo, meron siyang tinatawag na kambyada. So, banti atras. Yan. Ayan. So, yung una ko kasing video nito is parang nahiya pa ako kasi first time yung masyadong gifted sa YouTube, vlogger. So, ngayon, ito na, mag-start na tayo. So, ayan po yung daanan. So, dadaan diretso ako doon. So, ayan. So, yan guys, pasensya na. Nahawak ko kasi yung cellphone ko. Kaya medyo hirap sa kalagayan ko kasi nagdadrive po ako ng motor grader. So, ayan na. Ito po yung area. Ilang sunod, sana makapili ako ng handle stick para meron ako yung pang ipit sa cellphone. Ayan. Gubat po siya. Kung makikita nyo, sa gubat po tayo. Doon ako sa lolo mag-umpisa. Para wala natin doon. Banda sa yan o, gubat ko siya. Hindi ako po dito mag-umpisa. Guys, titingnan ko muna kung paano ko gagawin. So, kailangan ko tanggalin yung lupa. Mahirap talaga guys, no? Mahirap talaga pag walang handle. No choice ako guys. Yan, papakita ko lang sa inyo. Gagawin ko ang daanan. Tapos, i-off ko itong aking video kasi mahirap hawakan habang nagtatrabaho. So next time sana makabili ako ng ilalagay dito sa salamin para maipit lang siya, para steady lang siya, no? Nasa kabila. So ayun guys, sana huwag kayong magsawa nood ng aking video. So
please, muli, salamat sa pagmamahal sa aking mga upload na video. Maraming salamat and God bless sa inyo lahat.